kuha pa rin tayo mga kabombo ng mga update tungkol dun sa mga apektado ng bagyo dyan sa bahagi po ng Visayas region. Mahigit ho, 1,000 mga pasahero pang stranded sa mga pantalan dyan sa Central Visayas. Alamin natin ang kanilang kalagayan ngayon dahil pa rin ho yan sa epekto ng bagyong Basyang. May balita ang Star FM Cebu. Pumalo sa mahigit 1,100 na pasahero ang na-stranded sa iba't ibang pantalan sa Central Visayas nitong Biyernes dahil sa bagyong Basyang. Ayon sa Philippine Coast Guard, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, apektado ang 1,153 na pasahero, pati na rin ang 536 na rolling cargos, 66 na mga barko at isang motorbangka. Ang bilang na ito ay mula sa hindi bababa sa 30 pantalan at anchorage area sa buong rehiyon, habang sumilong naman sa ligtas na lugar ang nasa 150 na barko at 2 motorbangka. Samantala sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay weather specialist Jomer Eclarino, sinabi nito na inaasahan ang paglandfall ng bagyo sa Southern Cebu ngayong gabi bago tatawid sa isla ng Negros. Ayon kay Eclarino, maituturing pa rin kritikal ang mga oras na ito hanggat hindi pa nakatawid ang bagyo sa kalupaang sakop ng rehiyon. Dagdag pa niya, hindi lamang ang sentro ng bagyo ang kanilang binabantayan, kundi pati na rin ang mga lugar sa labas ng sentro tulad ng Northern Cebu na nakaranas din ng mga paminsang malalakas na pag-ulan. So ngayong hapon until this evening, yung nakikita natin na pagtawid ng bagyong Basyang dyan sa may southern part of Cebu. So ibig sabihin dyan sa mga municipality under the southern part of Cebu. So critical pa ngayong oras until hanggang mamayang gabi because hindi pa nakaka-lagpas o nakaka-traverse itong si bagyong Basyang dito sa Cebu o sa southern part of Cebu. And also not only relying the center of the tropical depression Basyang kung saan ito tatama, ma'am, but also we consider the outside the center. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bumbo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bumbo!